Din. Oh, paggerak mo. Kuya, wala yung istro. Amay ka na. Kaya busan. Para sang ito. Paano mo? Baraga. Ipamula sir, tapos kay dapat lumanaya. Warang ilang kagtarap. Kasi kay dapat tongkas. Pagbayanan nyo, ito pagkabulos mo, pagkasampat ka, iba mag-jabir. Iba mag-jabir. Gira. Oh, didil pa kanta ka na eh. Masipag niya kay Dugol maigin boy. Apa nga ka pandir mo sa di mo. Yes, kasama ko. Tali mo pa abin. Tali mo kita ko. Alam dito balik ako. Ya, pagka. Gato mo. Isang mati laki kita. Kapit, tanggalin mo na yung bakat. Sige, buhatin nyo. Mabait yan sir, kaya natatakot. Sumambagat sige ito, no? Nagdot kayo, hindi. Nakayo pa ama. Okay, yeah. Kadalasan na magdot sir. Ito rin dahil ang tamis. Sabi kami. Ay, hindi na kayo. Lagi sa Stevens din mo. Kalibat. Gana sila ka. Tinguguyon to. Oy! Maraming nga natin, sir. Banta! Pumay ka na lang ko kasi. Imoy, ganda ba? Ano mo, Imoy? Gabagin siya. Tiga tulog ba Kaya ito tayo nga na. Ha? Tiga tulog ba si Bus? Napawayang ka mata. Takar pala ka. Nakapagol niya. Takar mutan. Ha? Wala larot eh.
Parang ito yung Salvino. ang bakit Calvin. Alright, laki load. Buti na lang, malapit kami. Kung hindi, Wala lang kung galing natuwa kay Ken. Sa iba. Picture mo mo pre. relax na tayo pamirinda dara kasi right eh. Narasan Lara Raya ini ganirang ba? Ay, Sigara. nakasarap bakit kahit nag-table. Tinatawag ko. Sigara na bibigas ka sa araw. Kaya ano ba ka natin, hindi makakas eh. Hindi lang nila. Oh, Tinapay naman. Right, laki load guys. sabra. Yan o, kahit nakatupad kami, nakatupad kami, dumiskarte kami ng pang ano namin. Pangkain. Pangkain, yung mga kasama namin, wala pang kain. Oh, shout out sa mga pangulo dyan. Shoutout, Alright, shoutout. unahin muna ang tiyan. Thank you po.